Chan! Ano na namang ginagawa mo dito, ha? Hindi ka ba napapagod kakapunta sa bahay namin, ha? Andyan ba yung tatay mo? Wala. Talaga? Eh di maganda. Ano? Joke lang. Dinalhan nga pala kita ng adobong manok. Ayoko, umuwi ka na. Kunin mo na. Hindi ako aalis hanggat hindi mo kinukuha. Sige ka. Pag naabutan ako ng tatay mo, papagalitan ka nun. Akin na nga yan, nakakainis ka talaga. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Uy, ano ba yan, Shirley? Sasapakin kita dyan, eh. Ay, Tenten! Hindi mo ba nakikita? Sale na naman! Halika, dali! Ayoko, ano ka ba? Sige na, bumili ka na para magbukhang tao ka naman. Sira ulo ka talaga, no? Sige na kasi, para nang magkaroon ka na ng dress. Tingnan mo, oh, puro short na malalaki ang sinusuot mo. Siguro tibo ka, no? Anong tibo? Gusto mo sampalin kita, ha? Joke lang ito naman. Babae ako, no? Hindi lang talaga ako pa-bebe. Okay, boyish na kung boyish. Tara na, bumili ka na. Sige na nga. Ito, bagay ito sa'yo. Teka, patingin nga ng price. Oh, dati siyang 600. 300 na lang ngayon. Bilhin mo na dali. Loko, tingnan mo nga, oh. May butas sa likod, kadiri. Anong kadiri? Bilhin mo na. Suotin mo sa first date mo. First date? Ew! Arte? Ako na nga bibili para sa'yo. Ano na naman yung ginagawa mo, Shirley, ha? Nagtitirintas. Ano bang nakukuha mo sa pag-aayos, ha? Confidence! Tsaka wag ka nga KJ dyan. Dapat ikaw matuto ka na rin mag-ayos para magka-boyfriend ka na, no? Pansinin mo kaya si Chan. Eh, di ba may gusto yun sa'yo? Kunwari ka pa, may gusto ka rin dun eh. Anong may gusto? Ew, kadiri. Kadiri ka dyan. Eh, baka mamaya after 10 years, mabalitaan ko na lang kasal na kayo. Yuck! Ew talaga, kadiri. Never over my dead sexy body. Sexy? Sexy ka sa lagay na yan. Eh, puros malalaking short at t-shirt nga yung sinusuot mo. Pag sexy, dapat hapit kagad yung suot. Hello? Mas komportable kaya kapag maluwag yung damit. Ano ka ba? Eh, teka lang. Teka, Tintin. Papunta na sa atin si Chan. Ayusin mo yung sarili mo, dali. Anong ayusin? Maayos na ako. Ano ka ba? May muta ka, gaga. Ha? Asan? Tanggalin mo nga dali, uy. Yuck! O, ito salamin. Oo nga, ano ba yan? Hi, Tenten. Oh, bakit? Wala lang. Di mo ba ako titigilan, ha? Titigilan naman kita. Yun kung sasagutin mo na ako. Ano? Tantanan mo na nga ako, Chan, at baka gulpihin kita dyan. Gulpihin? Ang cute mo talaga. Anong cute doon? Gusto mo magsapa ka na lang tayo dito, oh. Ayoko. Hindi ko kayang masaktan kita. Kinikilig yung puwet ka sa inyo eh. Paano ba yan? Mauna na ako ha? Bye! Uy! Shirley, huy! Tara. Anong tara? Uuwi na ako. Teka lang. Maaga pa. Kumain muna tayo. Ayoko. Busog ako. Teka lang. Hintayin mo ako, Tenten. Pwede ba, Chan? Doon ka na nga. Ganyan ka ba talaga maglakad? Parang kang siga. Siga talaga ako, no? Eh di sige. Siga na rin ako. Aray, ano ba? Ay, sorry. Pwede ba? Kapag maglalakad ka, huwag kang didikit-dikit sa akin para hindi mo ako nasasagi. Sorry na. Sige, dito na lang ako sa likod mo. Doon ka sa kabila. Dito? Doon sa kabilang kanto. Che! Saglit lang. Oh, Chan. Ano namang ginagawa mo dito, ha? Hindi ka ba napapagod kakapunta sa bahay namin, ha? Andyan ba yung tatay mo? Wala. Talaga? Eh di maganda. Ano? Joke lang. Dinalhan nga pala kita ng adobong manok. Ayoko, umuwi ka na. Kunin mo na. Hindi ako aalis hanggat hindi mo kinukuha. Sige ka. Pag naabutan ako ng tatay mo, papagalitan ka nun.
Akin na nga yan, nakakainis ka talaga. Oy, Tenten, may susuotin ka na ba bukas? Wala pa nga eh. Ano? Bukas na yung JS natin, wala ka pa rin isusuot? Hindi na lang siguro ako sasama dun. What? Oh my gosh! Saang dimension ka ba nang galing ha? Aba, halos lahat ng high school students sabik umatid ng JS, tapos ikaw? Anong meron sa'yo, te? Wala nga akong susuotin, ano ka ba? Sige, ako na lang ang bahala sa'yo. Tenten? Bakit? Wow. Huwag mo nga akong titigan, mukha kang manyak. Sorry pero ang sarap mo kasing titigan. Nakakapanibago. Anong ibig mong sabihin? Maganda lang ako pag may makeup? Gusto mo suntukin kita ngayon eh, no? Ito naman oh. Maganda ka kahit walang makeup. Hindi, nabigla lang ako. Kasi sanay ako na yung mga damit mo maluluwag. Ngayon kasi, kitang-kita yung shape ng katawan mo. Mas nagmukhang babae ka. Bumagay sa yung damit mo. Salamat. Pwede ba kitang isayaw? Okay. Mas maganda ka pala kapag malapitan. Huwag ka nga magsalita. Naaamoy ko yung hininga mo. Mabago naman ah. Pero alam mo, ang saya ko. First time kong mahawakan yung kamay mo. Sana ganito na lang palagi. Tumigil ka nga at naiilang ako, ha? Kailan mo ba ako sasagutin, Tenten? Basta, Alam kong gusto mo rin ako. Nahihiya ka lang umamin, ano? Pwede bang tayo na? 1 taon na kasi akong nanliligaw sa'yo eh. Baka pwede namang maging tayo na. oo na. Talaga? Oo nga. Yes! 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 Saan ka magka-college? Dito pa rin sa Bulacan. Eh si Chan. Sa Manila raw. Ano? Eh di magiging long distance relationship kayo. Ganun na nga. Kailan ka luluwas sa Maynila, ha? Sa susunod na linggo na. Ganun ba? Pwede bang mag-break na tayo? Ano? Bakit mo naman naisip yung Tenten? Mahirap kasi yung LDR eh. Mamaya, malalaman-laman ko na lang na may kalandian ka na palang iba dun. Naku, subukan mo, gugulpuhin ko yung babae mo. Sira, para ka namang walang tiwala sa akin. Hindi yun mangyayari. May napili ka na bang damit, Tenten? Wala pa nga eh. Bakit kasi walang uniform kapag college? Maganda nga yun eh. Pwede kang pumorma everyday. Umayos ka na ha. Gandahan mo yung damit mo. Lalo na kapag ka Friday. Di ba sabi ni Chan, bibisita siya sa school natin kapag Friday? Dapat, kapag nakita ka niya, mukha ka dapat naligo. Hello? Bakit? Mukha ba akong mabantot ha? Medyo. Sira ulo ka talaga, no? Ayan! Pati yung pananalita mo, ababaguhin mo na yan ha. Dapat wag mo na sabihin yung gugulpihin kita, sasapakin kita, suntukan tayo. Huy, wag na dapat ganun. Dapat magpaka-mature na tayo, lalo na college na tayo. Konting kembot na lang, magtatrabaho na tayo. Sige ka, kapag hindi ka umayos dyan, hindi ka makakapasa sa mga interview. Oo na. Hello? Bakit ngayon mo lang sinagot? Galit ka pa ba sa akin? Oo. Nakakainis ka naman kasi. Sabi mo pupunta ka sa school namin tapos hindi ka naman pala pupunta. Sorry na, please. Hindi ko naman inakala na bibigay ng project yung prof namin. Promise, uuwi ako dyan bukas na bukas. Wag na, break na tayo. Ano? Tenten naman! Ano na naman ba kasi nangyari sa inyo ni Tenten ha? Eh, kasi naman Shirley, bigla-bigla na lang nakipag-break yung kaibigan mo. May topa kasi yan eh. Ganyan lang siya pero hindi niya naman siniseryoso yung pakikipag-break niya sa'yo. Eh, pumunta ka na ba sa kanila? Oo. Ayaw akong pagbuksan ng pintuan eh. Kaya nga, sinundo kita para ikaw nang kumausap.
Tara na nga. Pati tuloy ako nadadamay sa inyong dalawa eh. Tenten! Buksan mo yung pintuan, dali! Kapag hindi mo to binuksan, kakalbuhin kita! Oh, ayan na. Uwi na ako ah. Salamat, Shirley. Kayong dalawa ha, kapag may away kayo, wag na kayo nang dadamay pa ng iba. Sa susunod na idamay niyo ako, ipapakulam ko na kayo. Pasensya na, Shirley, ha? O siya, sige na. Tenten. Ano? Sorry na, please. Promise. Simula ngayon, pupunta na talaga ako sa school niyo kada Friday. Oo na. Bati na tayo. Oo na nga. Talaga? Payakap nga. Iba. Susunduin ka ba ni Chan ngayon? Oo. Mabuti, may lakad kasi ako eh. O, sige, mauna na ako ha. Okay, ingat, Shirley. Tenten! Oh, Chan. Bakit wala kang dalang siomay? Hala, oo nga pala. Sorry, nakalimutan ko. Ano ba naman yan? Ilang beses kong tinext yun sa'yo eh. Sorry na. Bibili na lang tayo kapag may nakita ko sa daan. Ayoko na, bahala ka. Break na tayo. Ano? Tenten naman! Uy! Sagutin mo na, please. Hello? Tenten, galit ka pa rin ba? Hindi na, sorry nga pala. Ayos lang. Sanay naman ako sa'yo. Miss na kita. Miss you too. Date tayo next Friday. Saan mo gusto pumunta? Kain na lang tayo sa labas. Sige, susunduin kita. Tara, uwi na tayo, Tenten. Sige na, mauna ka na, Shirley. May date pa kasi kami ni Chan. Oh, bakit bigla kang nalungkot dyan, Tenten? Hindi na raw kasi ako masusundo ni Chan. Next week na lang daw kami magde-date. May practice daw kasi sila. Ano? Alam mo, napapansin ko dyan sa boyfriend mo, ang daming excuse ha. Baka naman may ka-something na yan ha. Teka nga, tignan ko nga yung Facebook niya. Ano to? Patingin nga. Lagot. Ilang ka ba sinasabi ko eh. Bakit may katabing babae yan ha? Naku! Kung ako ikaw, luluwas na akong Maynila ngayon din. Ano luluwas? Hindi ako magabol sa kanya, no? Bahala siya sa buhay niya. Hoy, Tenten, kumalma ka nga. Marami naman lalaki sa mundo, hindi siya kawalan, okay? Bakit ba ako, ha? Kapalit-palit ba ako, ha? Ano ka ba? Hindi ka pangit, no? Talaga? Oo. Sige nga, palit nga tayo ng mukha. Ha? Wala namang ganyan na. Tignan mo. Ngayon tatawag-tawag ka, bahala ka, manigas ka dyan. Bakit ba ayaw niyang sagutin yung tawag ko? Hindi kita sasagutin, bahala ka dyan. Tawagan mo yung babaeng kasama mo sa picture, mukha siyang hita. Che! Busy ba siya o baka naman may nagawa na naman akong masama? Ay, itopak na naman tong girlfriend ko. May text na nga lang. Bakit hindi mo sinasagot yung tawag ko? I miss you. Ha? Alam mo, I miss you. Sabihin mo, miss mo na yung babae sa picture. Ha? Mareplyan nga tong hayop na to. Sa wakas nag-reply din. Break na tayo. Ano? Na naman? Hello? Tenten, ano na naman bang problema ha? Anong problema? Wala akong problema. Hayop ka, makipag-usap ka dun sa babaeng kasama mo sa picture. Ano? Anong picture? Wala akong ibang babae, ikaw lang yung mahal ko. Che, wala akong pake kung may mahal kang iba. Magsama kayong dalawa. Saan picture ba yung sinasabi mo ha? Di ko alam. Sa Facebook. Sa Facebook? Yan ba yung buo kaming magkaklase? Class picture yun eh. Pinagtabi-tabi kami ng photographer. Oo, yun nga.
Eh bakit ngiti ka lang ngiti sa picture ha? Halatang gusto mo yung katabi mong babae doon eh. Ano? Ano ba yung sinasabi mo? Walang ganon. At saka may boyfriend na yon. Ha? Talaga? Oo nga, ang cute mo talaga. Teka nga, bakit yung tono ng pananalita mo na may boyfriend na siya parang nangihinayang ka, no? Ewan ko sa'yo, break na talaga tayo! Ano? Eh bakit naman ako manghihinayang? Eh girlfriend ko yung pinakamagandang babae sa buong mundo. Talaga? Oo nga. Hindi, sige. Ay, 10. Ang babaeng may topak. I miss you. I miss you too. Bati na tayo. Oo na, sorry na. Okay lang. Susunduin kita next week ha. Okay. Chan, Bakit? hindi ka ba napapagod sa akin? Saan? Halos kada linggo lumuluwas ka dito sa Bulacan tapos kapag tinutopak ako, nakikipag-break na lang ako pabigla-bigla. Hindi ka ba nagsasawa? Bakit naman ako magsasawa? Hindi no. Ano ka ba? Bago pa kita niligawan, alam ko nang may saltik ka. Ano? Joke lang. Alam ko naman kasing hindi mo minimin yung mga pakikipag-break mo sa akin. Tsaka alam ko naman sa sarili ko na wala akong ginagawang masama. Alam mo, ang swerte-swerte ko sa'yo. Bait-bait mo tapos wala ka pang bisyo. Tapos masipag ka pa. Tapos araw-araw lagi mo pinaparamdam sa akin na mahal mo ko. Salamat talaga ha. Swerte din naman ako sa'yo. Ikaw yung tipo ng babae na kahit hindi ko bantayan, alam kong hindi maglolo ko. Tsaka yung ugali mong ganyan, yan ang nagustuhan ko sa'yo. Ewan ko pero mahal na mahal talaga kita. Talaga? Oo, nag-iipon na pala ako. Naghahanap na rin ako ng trabaho. Gusto ko kasi pagka-graduate natin, magsama na tayo. Ha? Chan, I love you. Pero sa ngayon, gusto ko munang enjoy natin yung pagkadalaga at pagkabinata natin. Kapag kasi nagkaanak na tayo, tiyak, mahahati na yung oras mo sa amin. Kaya ngayon, ako muna yung baby mo at ikaw muna yung baby ko. kinikilig naman ako sa'yo. Talaga, baby? Ay, kadiri. Ewan ko sa'yo. I love you. Love you too. Uy, huwag ka na makipag-break sa akin ha. Pag-iisipan ko. I love you, I love you, I love you. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan, at ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. College ay isang ako lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga kanta mong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam ko na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan, at ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan.
TLC, The Drama Special, Interactive. Involved ka dito. Always your number one.